Nagsampa ng reklamo si Pasig Mayor Vico Soto sa Commission on Elections laban kay Sara Diskaya na nakalaban niya noong eleksyon 2025. Dahil ito sa umunoy hindi totoong deklarasyon ng mga nagastos ni Diskaya sa kanyang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ayon sa abogado ni Soto na si Atty. Romulo Macalintal, 1.39 million pesos lang dapat ang nagastos batay sa dami ng mga botante sa Pasig. Ang computation ay batay sa Section 13 ng Republic Act 7166 kung saan nakasaad na 3 piso kada botante lang ang pwedeng gastusin ng isang kandidatong may political party. Inilakip sa reklamo ang mga umunoy ginastos si Diskaya sa mga patalastas pa lang. Wala pa raw dyan ang gastos sa malalaking billboard ni Diskaya na hindi umano idineklara sa kanyang SOSE. Hindi makatotohanan ang kanyang Statement of Contributions and Expenditures. Pag binasa niyo po yung SOSE niya, nasa humigit kumulang 800,000 pesos lang ang kanyang declared expenditures. Nakita niyo naman lahat kung ano yung ginawa nila nung campaign. Kayo na po ang maghusga kung yun lang talaga ang ginastos nila. Bukod dyan, nagsampa rin si Soto ng reklamong perjury sa Pasig Prosecutor's Office dahil sa umunoy misdeclaration ni Diskaya sa kanyang dual Filipino-British citizenship. Nakakulong sa Cebu si Diskaya dahil sa mga kasong graft at malversation kaugnay sa umunoy ghost flood control project sa Davao Occidental. Ayon sa tagapagsalita ng mga Diskaya na si Atty. Cornelio Samaniego III, kaya lang naghain ng reklamo si Soto ay para daw pagtakpan ang election offense na kinakaharap ng alkalde sa Comelec office sa Pasig. Kaugnay naman sa citizenship, ginita sa Maniego na parehong Pilipino ang mga magulang ni Diskaya, kaya siya rin ay Pilipino, batay sa Jus Sanguinis Doctrine. Sagot naman ni Soto, nagsampa siya ng reklamo dahil kailangan anyang sundin ang batas. Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.